What is up mga ka-OTD? It's your boy OTD Vlog and welcome to my video. So ngayon, galing tayo yung L-Race Moto G. So kinabitan natin yung pipe ni Pop Suarez ng Bolt. Finally, shoutout to Pop Suarez. Siyempre, shoutout to L-Race Moto G sa L-Race Motorcycle Shop and Accessories dito sa Zapote, Las Piñas. Yeah, punta kayo, sale nila sa sa August 24 hanggang August 30. So all items from 10% to 40%, yan, save sila. Punta kayo, sama-sama tayo. Let's go! So for today's video mga kaswabe, pupunta tayo ngayon sa secret shop sa Bulihan. Bulihan, silang Cavite, no? So titignan natin yung napakaangas na secret shop. So kung ikaw ay may-ari ng motorcycle shop, gusto mo mag-start ng business, ito yung tamang video para panoorin mo. So let's go, sama-sama tayong hanapin natin yung secret shop. Bibili tayo ng mga gamit. Kasi si Pop Suarez, mag-i-start siya ng kanyang online selling ng mga motorcycle parts at saka iba't iba pang kailangan sa inyo mga motor, helmet. So abangan nyo yan guys. Ilalagay ko dyan yung link ng page ni Pop Suarez. Kung gusto ninyo ng mura-murang motorcycle parts, syempre moto gears, motorcycle accessories, yan, click nyo lang yung link dyan sa baba sa may description para sa shop ni Pop Suarez. Shout out PNC. Going to Silang Cavite. Solid! Sarap! Ano, okay na yung pipe mo? Yo, 10 seconds! SM Paranaque ba to? SMBF Home. Siyempre, kasama natin si Pop Suarez. Papunta na tayo ng Batangas. Naka-ano ba to? Naka-exempt pa yung ano nito? Toll gate naka-exempted. Tara. Baka hindi eh. Hindi ba tayo sa Skyway? Parang Skyway ito eh. Shoutout kay Sir Figo. Yan. Thank you sir. Napakababay talaga ng mga frontliner natin. Sir, shoutout ulit kay sir sa Skyway Police. Guys, Alabang Service Road. Tatatas tayo ng Cavite, no? Silang Cavite, medyo malayo pa daw, sabi ng ating frontliner. So shoutout kay Sir Nico ng Skyway Police. Service sa Alabang. Sa buhangin din po ako nadali eh. Buhangin at saka graba. Anong pangalan mo sir? Eric? Shoutout kay Sir Eric. Woo! So yun guys, ano na to? Lasma? Lasma, boy pa!
Dasmariñas. What's up mga kaswabe? So shoutout pa rin to Pops Warren. So nandito ngayon tayo sa Dasmariñas, Cavite. On the look tayo para sa secret shop. So alam na namin kung bakit siya tinawag na secret shop, dahil napakalayo. At saka hindi mo basta-basta mahanap. So ngayon kinokontak pa ni Pops Warren si Sir dun sa secret shop. Anong pangalan nga nun? Ay, sino? Sir. Basta yan na yun. Secret din. So yun, kita-kits tayo mamaya guys. Palubat na rin yung ating camera. Sana umabot. Boom! What's up mga kaswabe? So nandito tayo ngayon sa secret shop dito sa Cavite. So kung makikita ninyo, napakaraming tao. Alam na namin kung bakit siya tinawag na secret shop. Kasi unang-una, sobrang layo para sa mga tiga-tagig. Pero maluwag naman yung daan. Malayo lang talaga. Siguro abutin ng 45 minutes yung inyong biyahe. So kung makikita ninyo, ayan yung secret shop. Talaga, napaka-secret talaga ng location niya. Yan, hindi siya pansinin. Kasamahan natin si Pops Warren mag-start ng business niya. So tara. Boss, may ano ba? Gearbox ng ano? Ang salty. Shoutout kay boss. Pati NMAX. Ayan, so dito na kami sa loob ng secret shop. Yan. Shoutout kay nila bossing. Shoutout sa likod safety. Yan, shoutout. Shoutout kay boss. Shoutout. Tsaka kay boss. Shoutout. Yan. So, kay Atoy. Bating si Atoy. Bibili tayo ngayon ng mga pang starting pack ng business ni Pops Warren. So what's up mga kaswabe? Ngayon kakausapin natin si Sir. Pero ano ang pangalan ni Sir? Ding. Yan, kay Sir Ding. Kay So, Alex. Alex pala! Yan, kay Sir Alex. So, andito tayo ngayon sa secret shop kasi nabalitaan namin na Sir, nagbibigay daw kayo ng mga opportunity para sa mga gusto mag-start ng business, lalo na sa mga small business, yung talaga mag-i-start. So, Sir, bakit po ba ginagawa yung mga ganung bagay? Actually, parang sharing yan to ng blessing. Kasi, pag gamay na namin yung selling. So, para na makatulong sa iba, para din sa mga nawalan ng trabaho, yung pandemic. Sharing na lang to doon para makatulong. Kung baka kumita kahit pa paano, di ba? And then yun nga, I think kasi nagtutuloy-tuloy siya. I think parang talagang walang trabaho. So marami talaga nag-apply dito yung sa seller. And then yun, kasi hindi na namin kasi namin kayang ibenta lahat. Since meron kami dito mga product, hindi namin kaya ibenta. Kaya yung tulong ng seller, parang give and take lang yun. Benta niyo product namin, kikita kayo. Kaya win-win kami. Kaya Sir, nakita pala namin doon kasi doon sa may tarpaulin ni Sir, parang nilipat na kayo Oo, yun sa kabila. sa kabila lang. Kasi masikip na dito eh. Sa bagay, dumadami na kasi yung product ni Sir, pati yung customer. So tatanong natin ngayon kung saan talaga yung address kasi kahit kami Sir naligaw eh. Oo.
Bali, ang pinaka-waste talaga, nag-waste pa kayo kanina. Ayan. Ano, sir? Google Map. Google Map. So Google Map sa waste, nakakalito talaga yun. Pero yan, ita-target mo lang na yung Horizon Church Bulihan. Tapos pagdating mo dyan, may kita mo na yun yung malaking building. Yung may arko ng, ano yata yun, globe. Yun, nandun lang kami, sa baba nandun lang kami. So yun, medyo magiging secret pa rin yun kasi wala na naman tarpaulin. Rise and Shine. Ito, Bulihan. Ryzen Church. Rise and Church. Ryzen Church. So yan, sa mga gustong pumunta dito sa Secret Shop, sa Google Map or Waze, Rise and Church, Bulihan. Pero ano, Yun lang yun. papaguhin ng asawa ko yun. Okay, sir. I-address na yung sa kabila. Yun, Kasi swerte. yung address, para mas madali matrace. Oo, kasi kami nahirapan na halos 45 minutes kami from Taguig. Buti na lang maluwag yung daan. So yan, sir, salamat sa opportunity dito sa tropa na gusto mag-start ng business. So yan, sa mga gusto mag-start ng business, punta lang kayo dito. Secret shop lang, malakas. Sir, thank you po. Bye. Ayun, so mayroon pang regalo si sir. Napakalakas natin. Sa mga nagbo-vlog kasi sa amin, yung mga first 20 nung nakaraan, naka-receive sila ng sub-3. So unfortunately, hindi kong habot doon. Why not? Ayun, shoot mask. Meron tayong shoot mask. Salamat. Makalagpag yan sila. Actually, kasi wala na. Nandito pa rin siya. Pero yan, maluwag yan. Ano daw isang sagot? Yan, so may nalaman tayo kay sir, no? Yan, recommended ni sir. Ito. Kesa dun sa mas mahaba na visor. Para sa aerodynamic. Yan, labas na tayo. So yan, nakabili na si Pops Suarez ng pang-start sa kanyang business. Ay, nadali na. Hirapan na si Kuya. Shoutout! Shoutout nga pala kay Boss Atoy, di ba? Magay ka naman! May yain. Tutulungan muna natin si Pops Suarez na magbalot na ito mga kanyang binili. Yayamanin, no? Kung gusto ninyo ng mga click bracket, tire hugger na Honda Click Game Changer or version 1, PM nyo lang yung page ni Pops Suarez. Ayan, yung One Click Motor Shop Accessories page lang talaga siya. Maraming actual store. Ayan. One Click Shop, baka? One Click Shop Accessories page nyo lang, PM nyo lang sa Facebook. So, ayun na nga, no. So, patapos na rin magtali si Pops Warren. So, gear up na rin kami pagkatapos nito. So, Secret Shop, you're not secret anymore. Alam na namin kung paano puntahan to. Sa mga gustong pumunta dyan sa Secret Shop, pwede kayo mag-PM sa page ni Pops Warren. Kung gusto ninyo ng mga products na para sa Honda Click. Yan, meron siyang bracket. At saka meron din siyang tire hugger. PM nyo na lang yung page niya. So yun guys, pauwi na kami. Yan, ni Pops Warren. Shoutout pa rin to Pops Warren. At saka syempre sa BNR. It's your boy, OTD Motovlogs na nagsasabi na God bless, ride safe, stay suave. Brr, bye-bye. Open natin. Yeah. So bubuksan natin ngayon yung bigay sa atin ay Sir. Yan. Si Sir Dean. Yan, meron tayo. Unfortunately, hindi tayo nakaabot sa first 20 na vloggers na mabigyan ng full sabli na long sleeve. Pero okay na rin, meron tayo nito. Suwat natin. Hindi tayo pinapay ko ito eh. Secret shop. Secret shop lang, malakas. Thank you.